Barangay Love Stories. Mahirap daw magmahal ng katropa dahil kapag nag-away kayo ay damay pati ang lahat ng mga barkada. Minsan nagiging dahilan pa ito ng pagkawatak-watak ng samahan kapag may mga nadamay na. Ikaw kabarangay, iibig ka ba sa tropa mo? Madalas kapag nagmamahal tayo ay hindi po natin iniisip kung tamang tao ba ang minamahal natin. Tama ba na pag-aksayan natin ang panahon ng isang taong walang alam gawin kundi ang mangulit at wala sa bukabularyo ang salitang seryoso? Lahat ay idinadaan sa biro. Lahat ay idinadaan sa kakulitan. Dear Papa Dudut, ako si Baby, taga-benta ng ticket sa pier dito sa Katiklan. Paborito ko ang istasyon ninyo, lalo na ang programa mo, Papa Dudut. Matagal ko na pong gustong magpadala ng liham sa inyo kaya lamang minsan ay inaabot po ako ng hiya. Pero kapag iniisip ko na mapapatawa ko ang mga kabarangay dahil sa makulit kong kwento ay napasulat na rin po ako at itinago sa baul ang hiya ko. Bunso ako sa 4 na magkakapatid, Papa Dudut. Lahat po kami ay nakapagtapos ng pag-aaral. Nasa ibang bansa ang panganay kong kapatid at doon bumuo ng pamilya. Ang iba naman ay nasa Maynila at sa Cavite. Ako lang ang naiwan sa bahay kasama nina Mama at Papa. May tindahan si Mama, si Papa naman ay may sariling talyer sa Aklan. Nakapagtapos ako ng college, Papa Dudut, pero mas pinili ko ang trabaho sa pier. Kahit mababa ang sahod ay okay lang, ang mahalaga sa akin ay andito ako sa lugar namin. Walang gastos masyado dahil libre ang bahay at hindi na kailangan pang umupa. Kasama ko pa si Mama at si Papa. Nagbabalak din naman akong humanap ng trabaho pero mas gusto ko dito sa pier. Madami akong nakikitang tao at artista at ayoko kasi ng trabahong opisina kaya mas pinili ko ang trabaho dito. Pier na ang naging pangalawang bahay ko, Papa Dudut. Mas masaya ako dito, lalo na at masaya ang samahan namin dito. Madami akong kaibigan dito at si Peping ang pinakasanggang dikit ko. Mabait siya, ubod lang ng kulit at babaero. Lalaki ang tingin niya sa akin dahil boyish ako pero babaeng babae po ako, Papa Dudut. Sa mata lang ni Peping ako lalaki. Ilang ticket ba kukunin mo? 4, isang estudyante. Sige. Uy, huwag mo kakalimutan mamaya ha. Ang alin? Yan tayo eh. Pupunta tayo sa bago kong nililigawan. Huwag mo sabihing nakalimutan mo na. Ngayon ba yun? May lakad kaya ako. I-cancel mo na yung lakad mo na yan. Usapan na yun eh. Nakalimutan ko kasi. May pupuntahan kami ni Mama. Birthday ng tsuhin ko. Doon kami kakain ng hapunan. Eh paano yun? Nasabi ko na sa kanya na ngayon tayo pupunta. Ikaw na lang kasi ang pumunta. Wala naman akong gagawin doon. Pards naman eh. Alam mo naman na pagdating sa chicks, ikaw lang maaasahan ko eh. Kaya mo na yan. Hindi ko pwedeng i-cancel ang lakad namin ni Mama. Magtatampo yun. Bakit kasi hindi mo sinabi sa akin na may lakad ka? Eh sino bang pabigla-bigla ako magyaya? Ako ba? Pasama ka na lang sa ibang tropa. Ayoko. Anong oras ba ang alis nyo? Mamaya, paglabas ko rito. Labo mo naman eh. Hindi ba pwedeng ipagpaliban yung panliligaw na yan? Gaano ba kaganda yung babae na yan at para ka na namang sinisilihan sa pagkaatat? Iba to, Pards. Hindi gaano katangkaran pero pwede na. Bilugan tapos maputi. Ganyan ka naman kapag may nakikita kang bebot eh. Maputi lang, maganda na sa'yo kahit mukha namang alimango. Uy, wala akong naging chicks na mukhang alimango ah. Kita mo naman ang mga nagiging girlfriend ko. Lahat panlaban. Oo nga, panlaban. Panlaban sa kaartehan. Lahat ata na naging girlfriend mo, kulang na lang mabura mo ka sa kung ano-anong ikinukuskus. Mukha lang ang maputi, leeg maitim. Loko, isa lang yung ganun ha.
Gabi ko kasi nakilala, kala ko Diyosa. Kaso nung makita ko nung umaga, mukha palang vampira. Pero iniwan ko naman, di ba? Ganyan talaga pag babaero, natatanso. Ano nga pala nangyari sa inyo nun? Hindi ko itinuloy, sabi mo kasi mukhang cool eh. Alam mo namang naniniwala ako sa'yo eh. Ano na, sama mo na ako. Dinadaan mo naman ako sa kwento eh. Hindi nga pwede eh. Bukas na lang. Anong sasabihin ko dun? Nasabi ko na kagabi na pupunta tayo. Sabihin mo masakit ang ngipin mo. Maga ang gums mo. Ayoko nga. Baka mamaya isipin na bulok ang bagang ko kaya namamaga ang ngipin ko. Isip ko na ibang dahilan. Ako pa talaga pinag-iisip mo eh, no? Problemado ka tapos makikita ko mukhang ampalaya yun ha. Iba nga to, Pards. Ito ang pinakamaganda sa lahat ng nakilala ko. Tanga, ganyan lagi sinasabi mo sa akin kapag may nililigawan ka. Mamaya na tayo mag-usap, may ginagawa ako. Mamaya makita tayo ni Sir, mapagalitan pa ako. Ito na, ticket mo. Papirmahan mo sa manifesto yan ha. Oo, papipirmahan ko. Alas 8 na lang kaya tayo. Sakto lang yun. Siguro naman hindi aabot ang 5 oras ang pagmuya mo ng pagkain sa handaan. Hindi nga pwede. Aalis kami ng alas 7. Ano yung pagkakain, aalis ako. Tsaka may lechon dun. Maraming handa. O sige, alas 9 na lang. Ang kulit mo, hindi nga pwede. Bukas na lang. Kung hindi makapaghintay ang pagiging babaero mo, bahala ka. Basta ayoko ngayon, period. Sige na nga. Magbalot ka ng lechon ha. Ayoko nga, nakakahiya. Magdala ka ng malaking bag. Tapos dala ka ng plastic. Pasok mo sa bag mo. Para may pulutan tayo bukas. Dagdagan mo para maipaksiw natin. Kung kaya mo i-plastic yung ulo ng lechon, kuhanin mo na. Baliw, hindi kasing kapal na mukha mo ang mukha ko. Isama mo na lang kaya ako dun. Wag na! Baka mamaya itakas mo talaga yung lechon, nakakahiya lang. Sige na, lumayas ka na, mapapagalitan na ako. Ikaw na nga tinuturuan dyan eh. Sige ka, masarap ako magpaksiw. Ikaw rin. Wala akong pake. Layas na! Oo na, bukas ha. Baka mamaya may lakad ka na naman, kaalad ka rin talaga kita. Ewan ko sa'yo. Papadudot na sanay na kami ni Piping sa ganong usapan. Mabait naman siya, makulit nga lang. Galing din naman sa maayos na pamilya si Piping, hindi nga lang nakatapos ng pag-aaral dahil bulakbol. Mas pinili nito ang magtrabaho at maging batang Pierre. Gwapo ito at maganda ang katawan, moreno at sakto lang ang tangkad kaya hindi ako nagtataka na maraming nagkakagusto dito. Minsan nga kahit mga pasahero nagkakagusto sa kanya. Minsan kapag tipo rin niya ay pinapatulan niya, minsan naman ay hindi niya pinapansin. Mahilig ito sa maputi at hindi katangkaran. Kabaliktaran naman ng itsura ko na morena at matangkad at bilugan. Marami nagsasabi sa akin na maganda ako pero walang nanliligaw sa akin dahil nalaman ko na binabawalan pala ni Piping ang mga gustong manligaw sa akin. Tinatakot niya. Kaya noong malaman ko ay kinumpronta ko kaagad siya, Papa Dudut. Piping, mag-usap nga tayo. Seryoso ah. Ano ba nga atin? Bakit parang bad trip ka, Pards? Anong ginawa mo kay July? Bakit balita ako binawalan mo raw manligaw sa akin? Saan mo naman nasagap ang balitang yan? May nagsabi lang sa akin. Umaming ka, anong ginawa mo ron? Wala akong ginawa. Hindi kayo bagay nun. Kita mo, kinuwelyuhan ko lang na bahag na buntot. Sino ka para gawin yun? Kaya siguro walang nanliligaw sa akin, ganyan ang ginagawa mo. Ayoko lang masaktan ka. Pards kita at hindi ako papayag na lokohin ka lang ng mga yon. Hindi naman lahat ng tao manloloko eh. Hindi lahat kagaya mo. Hindi ako manloloko. Mabilis lang ako magsawa. Magkaiba yun, no? Pareho na rin yun. Pag ayaw mo na sa babae, basta mo na lang iniiwan. Hindi ba panloloko pa rin yun? Tapos idadamay mo pa ako? Kaya pala wala man lang nanliligaw sa akin. Iniisip ko ang pangit ko kaya walang nagkakagusto sa akin. Yung pala tinatakot mo. Eh kasi naman ang hihina nila. Saka hindi sila bagay talaga sa'yo, Pards. Maniwala ka sa akin. Saka alam ko hindi mo rin sila magugustuhan. Hindi magugustuhan? Ano naman alam mo sa gusto ko? Matagal na tayo magtropa. Alam ko kung ano tipo mo. Yung mga yon,
Wala yun. Hindi ka kaya pagtanggol. Huwag ka na magtampo. Hayaan mo bukas. Ihahanap kita na manliligaw. Huwag lang ngayon ha. Gabi na. Che! Kapag nalaman ko na ginawa mo ulit yun, hindi na kita kakausapin kahit kailan. Ito naman. Kala mo naman si Ding Dong dati siyang itinaboy ko. Huwag ka mag-alala. Mukhang tukmol yung mga gusto manligaw sa'yo. Kaya pinalalayas ko. Kaya mukhang tukmol o hindi, wala ka pa rin karapatan na harangin ng manliligaw ko. Hindi pwede. Takting yan. Ang ganda-ganda mo tapos papatol ka lang sa mukhang tukmol. Hindi ako papayag. Dapat yung mga kasing-kisig kong papatulan mo. Kung ikaw lang din naman ang boyfriending ko, wag na. Magtitiis na ako sa mukhang tukmol na babait kesa sa'yo na gwapo nga, babaero naman. Bakit sino nagsabi sa'yo liligawan kita? Sabi ko, kagaya ko lang. Kaparehas. Makapagsalita, kala mo naman ang puti mo. Hindi ka ang tipo ko, no? Choosy ko, oy. Kapal na mukha mo. At least ako kahit sunog ang balat ko maganda. Eh ang mga babae mo maputi lang, mukha namang tinapa. Yabang mo. Ikaw din, mukha kang tinapa ngayon. Huwag ka nga sumimangot, hindi bagay sa'yo. At teka, kailan ba birthday mo? Matagal pa, di ba? Para namang hindi mo alam kung kailan. Eh tuwing birthday ko nga, iba-ibang babae kasama mo. Re-regaluhan sana kita ng glutathione eh. Para hindi lang mataatngipin mo maputi sa'yo. Mahal ko ang kulay ko. Pilipinang-Pilipina ako. Sa ibang bansa nagbabayad pa ang mga kano para lang maging kasing kulay ko. Pilipinang-Pilipina nga ang kulay. Kaya nga gusto ko na magtaas ng watawat kapag nakikita kita eh. Pinay na Pinay eh. Naisingit mo pa talaga ang pangasar eh, no? Huwag mo nang gagawin uli yung ginawa mo ah. Sinasabi ko sa'yo kakalimutan ko na magkaibigan tayo. Wow! Ang bigat nun ha! Pero sige, hindi ko nagagawin. Basta manliligaw sa'yo, hindi mo antukmol at hindi duwag. Isa pa, alam ko naman nasabi mo lang na hindi mo ako kakausapin eh. Pero kapag naburyong ka sa buhay, tatawagan mo rin ako. Seryoso ako, Peping? Seryoso ka na niyan? Matitiis mo talaga hindi ako makita habang buhay? Oo! Kapag hindi mo ako tinigilan. Uy! Huwag mo lakasan ang boses mo. Baka isipin nila nag-aaway tayo. Awayin talaga kita! Ito naman, kung magligalig parang inuurungan ng buwan ng dalaw. Para itinaboy ko lang manliligaw mo. Akala mo katapusan na ng mundo. Mais ka kasi! Maayos naman ako ah. Buisit! Ewan ko sa'yo! Papa Dudut, sineryoso ko ang hindi pagkausap kay Piping. Iniwasan ko siya at pinaramdam na hindi ako natuwa sa ginawa niya, kaya pala wala man lang manligaw sa akin ay itinataboy pala ng buhayang yon. At akala ko ang pangit-pangit ko na talaga dahil wala ni isang nagkakagusto sa akin. Ganun pala ang ginagawa niya. Inis na inis talaga ako sa kanya, Papa Dudut, kahit naman mukha akong lalaking kumilos ay hindi nangangahulugan na ayaw ko na mag-boyfriend. Gusto ko din naman yung pakiramdam na nililigawan, yung pakiramdam na nai-in love. Nakakasawa na rin namang umuwi sa bahay na si Piping lang ang naghahatid sa akin. Buti sana, Papa Dudut, kung gusto ko siya. Kaso hindi eh. Kaya talagang inis na inis ako sa kanya ng mga sandaling yon, Papa Dudut. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Ilang linggo kong hindi kinausap ng maayos si Piping, Papa Dudut. Pinaramdam ko sa kanya na hindi tama ang ginagawa niya sa akin. Kinakausap ko lamang siya kapag kailangan at alam kong ginagawa niya ang lahat para magpapansin. Pero nagmatigas talaga ako. Ayaw kong tumandang dalaga dahil sa kanya kung lahat na lang ng lalaking didikit sa akin ay itataboy niya. Baka mapabilang na ako sa mga manang ng taon. Mabait naman po si Piping, Papa Dudut. Masarap siyang kasama. Kahit na babara-bara ko kung kumilos, ay hindi niya pa rin ako hinahayaang mag-isa. Yun nga lang, nagiging hadlang siya sa kaligayahan ko. Papa Dudut, aaminin ko na nami-miss ko si Piping at nasanay na kasi ako na araw-araw kaming magkausap, nag-aasaran, gumigimik at nagiinom. Kahit sa pambabae niya ay kasama niya ako palagi. Hindi kasi siya nanliligaw sa babae nang hindi pasado sa akin. Kaya siguro akala niya dapat ganoon din siya sa akin.
dapat ay salain din niya ang lalaking manliligaw sa akin. Okay naman sana, kaya lang sana ay hinahayaan niya ako pagdating sa bagay na yon. Papa Dudut, alam ko na mali ang ginawa ko kay Piping, lalo na at nakikita ko naman na sincero ang paghingi niya ng tawad. Pero mali din ang ginawa niya sa akin. Matagal kong inisip na pangit ako kaya walang nanliligaw sa akin. Yun pala, ganon ang ginagawa niya. Okay naman din kung ang ginagawa niya ay hinahayaan niyang makilala ko muna bago niya kaliskisan. Kaso hindi Ang ayaw ko lang naman yung panghihimasukan niya pati ng love life ko, Papa Dudut. Patatawarin ko rin naman siya, kaya lang pahihirapan ko muna siya para magtanda siya. Ginagawa ko rin yon para malaman niya na seryoso ako pagdating sa pakikialam niya sa personal kong buhay. Papa Dudut, wala akong masyadong ka-close na katrabaho, siya lamang. Madalas nga kaming mapagkamalang mag-boyfriend pero tinatawanan na lang namin dahil wala talagang kami. Magkaiba ang gusto namin kaya imposibleng magkaroon kami ng relasyon. Kaya hindi ko inakala na darating kami sa punto na magiging kami. Bards! Bakit? Sorry na kasi. Bati na tayo. Ewan ko sa'yo. Paraanin mo nga ako. Hindi kita pararaanin hanggat di mo ako kinakausap. Ano ba kasing problema mo? Ikaw! Ikaw ang problema ko. Hindi ka ba naawa sa akin? Hindi na ako makatulog sa gabi kakaisip kung kailan mo ako kakausapin. Kita mo yung eyebags ko, maleta na oh. Pwede ba tigilan mo ako? Nangangalumata ka, kakainom mo ng alak. Hindi kakaisip sa akin. Style mo, bulok. Ilan linggo na ako hindi nagiinom. Kahit tanong mo sa mga kasama natin. Hindi na rin ako makakain. Nangangayayat na din ako oh. Tapos ang lungkot-lungkot ng mukha ko. Tingnan mo. Hindi ka ba naawa sa akin? Ang girlfriend ko napabayaan ko na rin. Kaya ayun, iniwan na rin ako. Shh, bati na tayo. Talaga ba? Paano hindi kayo iiwan ng girlfriend mo kulang na lang pati poste ng kuryente pag pinaldahan papatulan mo? O hindi ah. Kapag ang poste maitim, hindi ko rin pinapatulan. Ewan ko sa'yo. Puro ka naman ewan ko sa'yo eh. Ano na kasi? Bati na tayo. Ay naku, paraanin mo ko. May trabaho pa ako. Bati na kasi tayo. Kakausapin lang kita pag may nanligaw na sa akin. Pero hanggat wala pa, magdusa ka. Yun lang ba? Sus, madali lang yun. Marami akong kilalang may gusto sa'yo. Mamili ka na lang. Si Pektoy Kirat ba? O si Bugnot nang umingiti lang pag nasisilayan ang kagandahan mo? Hehehe, hindi nakakatawa. Ang hirap naman kasi ng kondisyon mo eh. Mahirap pumanat ng lalaking matino na manliligaw sa'yo. Gusto ko yung hindi ka lolokohin. Ayaw ko ito masaktan no. Parts tayo eh. No manliligaw, no bate. Ako na lang kaya manligaw sa'yo. Ano? No way, highway? Ikaw? Magpapakatandang dalaga na lang ako. Ray ha? Kumpara Pektoy at Bugnot, mas gwapo naman ako sa mga yon. Gwapo ka nga, pakailamero ka naman, kaya magdusa ka. Ako na lang manliligaw sa'yo. Basta makipagbati ka lang sa akin. O ano? Kailan ako mag-uumpisa manligaw sa'yo? Pupunta na ba ako sa inyo mamayang gabi? Mga harana na ba ako? Subukan mo mangharana sa amin, i-sprayan kita ng alcohol sa mata. Ang brutal mo naman dun. Alam mo, pag di mo ko tinigilan, talagang hindi na kita kakausapin. Ibig bang sabihin yan bati na tayo? Oo na, magtigil ka lang. Kahit di kita dala na maliligaw, bati na tayo. Oo na nga. Yun! Akala ko aabot pa naman ligaw ako sa kanya bago siya makipagbati sa akin. Mapapahamak pa sana ako. May sinasabi ka? Wala. Sabi ko lang salamat. Sabihan ko na lang din sila Pektoy at Bugnot na wala silang pag-asa sa'yo forever. Bati na talaga tayo ha? Oo na nga. Sige na, magtatrabaho na ako. I love you. Tche! I love you mo, your face. Kinilig ka naman. Pag umiihi na lang ako kinikilig. Tsaka na nga. Papa Dudut, hindi ko alam noong mga sandaling yon ang nararamdaman ko.
Parang ang saya ko at iniisip ko kung paano nga kaya kung maging kami ni Piping. Okay kaya ang magiging relasyon namin? Kilig kaya kaming magkarelasyon? Ewan ko Papa Dudut, pero noong nag-I love you siya sa akin ay parang may kung anong kilig akong naramdaman. In love na yata ako kay Piping, kaso ay hindi ako ang tipo ng babae niya. Kabaligtaran ng itsura ko. Bigla ko naisip ng mga sandaling yon kung magbestida din kaya ako at mag-makeup na kagaya ng mga babaeng tipo niya. Magugustuhan din kaya niya ako. Ewan ko ba Papa Dudut, pero talagang pakiramdam ko ay tinamaan ako sa parts ko. Kaya sinubukan kong gayahin ang mga babaeng tipo niya. Baka sakaling magustuhan niya ako, Papa Dudut. Hindi kita nakilala. Akala ko Diyosa. Huwag mo akong pagtatawanan, sinasabi ko sa'yo sasapukin kita. Nakikita mo ba tumatawa ako? Hindi, pero nararamdaman ko tatawa ka na. Hindi ah. Natatawa ka. Kilala ko yung mga tingin na yan. Bakit kasi nagbistida ka? Hindi kasi ako sanay. Saan ba binyagan? Saan mo naman ako? Manahimik ka nga. Ang ganda ko kaya. Wala naman ako sinabing pangit ka. Natawa lang ako kasi hindi nga ako sanay. Masanay ka na dahil lagi mo na ako makikitang ganito. Mukhang may pinagpapagandahan ka. Para sa akin bang pagpapaganda mo? Baka naman sineryoso mong pag-I love you ko kaya nagpapaganda ka para sa akin. Excuse me? Hindi po dahil sa'yo kaya nagpapaganda ako. Naisip ko lang baka makahanap din ako ng matinong lalaki kung magbabago ako ng image. Wala yung kinalaman sa panis mong I love you. Sus! Malay ko ba? Baka matagal mo na akong pinagnanasakan, ayaw mo lang sabihin. Ang kapal ng apog mo. Baka ikaw ang matagal nang may pagnanasa sa akin. Hindi mo lang maamin kasi nahihiya ka. Alam mo, Pards, kung gusto kita, hindi na ka mag-aaksaya ng panahon para lang isama ka manligaw. Pero hindi talaga ikaw ang tipo ko eh. Pasensya ka na ha. Malay mo, sa susunod magustuhan kita. Pero sa ngayon, busted ka muna ha. Ang pangit mo na, ang yabang mo pa. Excuse me lang ha, hindi ako magpapaganda dahil sa'yo. Ito ang tandaan mo ha. Kapag ako nagka-boyfriend, hindi ako pipili ng kagaya mong mayabang at malakas ang bilib sa sarili. Ayan! Na-high blood ka na naman. Relax! Baka mamaya atakihin ka. At saka, pag ba nakabistida, hindi na pwedeng asarin at biruin. Ikaw kasi, napakayabang mo. Hindi porke close tayo, pwede mo na akong ganyanin ha. Oo na, sige na, hindi na. Pero may plano ako. Ano na namang plano mo na yan? Siguraduhin mo lang na hindi mo ako isasama sa panliligaw ha. Ano kaya kung subukan natin na maging tayo? Ano? Seryoso ka? Oo! Subukan lang natin, malay mo. Hanap ako ng hanap ng babaeng seseryosohin. Ikaw lang pala hinahanap ko. Tapos ikaw naman, naghihintay na magiging boyfriend mo. Kaso hindi mo makita. Malay mo, tayo itinakda. Hoy Piping, huwag mo kong daanin sa mga linyahang ganyan. Gasgas na yan. Kung sa iba tumatalab yan, sa akin hindi. Subukan lang naman natin. Malay mo nga, di ba? Ayoko. Sige na, pumayag ka na. Sayang naman ang pagpapapansin mo sa akin kung hindi kita papansinin. Hindi ako nagpapapansin sa'yo, okay? Gusto ko lang magbestida at mag-ayos ng sarili. Yun lang yun. Pards, matagal na tayo magkaibigan. Kilala kita. Alam ko kapag nagpapakit ka. Alam ko naman kay Pektoy ka nagpapakit, di ba? Eh kung sabihin ko sa yung sa kanya nga, may magagawa ka? Wow ha? Sige nga, kung talagang kay Pektoy ka nagpapakit, halika nga. Puntahan natin siya tapos mag-beautifulize ka. Tigilan mo ko. O di ba ayaw mo kasi hindi ka nga sa kanya nagpapapansin. Sa akin. Kaya ano Pards, tayo ka na? Subukan lang natin. E di pag hindi tayo okay, e di hiwalay ka agad tayo. Ano, game? Ano to, trial and error? Unang BF kita pag nagkataon tapos trial and error pa? Huwag na uy. Seryoso ko. Subukan lang natin. Total, libre naman ako. Libre ka din. Siguradong pag nalaman ni mama na ikaw ang syota ko, ipapatumba nun ang pinakamatabang baka namin. Makapagyabang, parang may baka nga sa kanila. Meron ha. May kambing nga din kami, kamukha mo pa nga yung isa eh. Sira ulo. Kahit kailan wala ka talaga sa hulog. Ayoko maging boyfriend ka, baka mahawa pa ako sa'yo. Pumayag ka na kasi. Nek-nek mo. Diyan ka na. Sige, pero simula bukas, girlfriend na kita ha. Ipapamalita ako sa mga kasama natin dito, pati na sa mga magulang ko na girlfriend na kita ha.
Gusto ko sanang ibalita na ngayon kaso bukas na lang. Baka kasi magpa-blowout kaagad sila eh. Bukas pa sweldo. Ewan ko sa'yo. Papa Dudut, asar na asar ako kay Piping ng mga sandaling yon. Pero hindi ko alam kung bakit nakangiti ako habang naglalakad papasok sa loob ng booth. Pakiramdam ko ay nasa ulap ako ng mga sandaling yon. Tototohanin kaya ni Piping ang sinabi niyang kami na lang muna. Kinakabahan akong hindi mawari ng mga sandaling yon, Papa Dudut. Parang hindi ko ma-imagine na magiging boyfriend ko si Piping. Bukod kasi sa ubod ng yabang nito ay ubod ding ng kulit. Mabait naman ito sa mga babae, kaya nga madami itong nagogoyo. May itsura din kasi talaga siya. Kaya nga siguro pati ako ay nagkakagusto na sa kanya. Pero pinilit ko yung itinago dahil pagtatawanan ako. Kinakabahan ako sa susunod na mangyayari, Papa Dudut. Kilala ko kasi ang si Piping, Papa Dudut. Ginagawa niya ang mga bagay na sinasabi niya. Pero aaminin ko sa inyo, Papa Dudut, na ng mga sandaling yon ay kinikilig din ako. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, maaga akong pumasok kinabukasan. Nagpaganda uli ako ng husto at hindi ko may paliwanag ang kabang nararamdaman ko ng mga sandaling yon. Basta ang alam ko lamang noon ay may nabubuo na akong pagmamahal kay Piping. Alam ko na posibleng masaktan lamang ako sa papasukin ko kung sakali. Pero ika nga ni Piping baka nga naman okay kaming dalawa. Baka nga naman hanap kami ng hanap ng pag-ibig, kami naman pala ang nakatakda. Sana nga lamang ay huwag akong matulda sa mga matulad sa mga naging girlfriend niya na iniwanan niya kapag hindi na siya masaya. Wala pa si Piping noong dumating ako sa pier, Papa Dudut. Nagtaka ako kasi sanay ako nang nauuna pa siya sa akin. Hinanap ko siya pero sabi ng mga kasama niya ay wala pa daw. Baka daw hindi papasok o baka daw may sakit. Kasi kahapon daw medyo matamlay ito. Biro pa nga daw noong kasama nila na baka daw nabasted. Napansin nila ang itsura ko, Papa Dudut. Gumanda raw ako. Bagay na ikinatuwa ko naman. Dahil kung na-appreciate nila, malamang ay ganon din si Piping. Pero tanghali na ay wala pa rin si Piping, Papa Dudut. Nag-worry na ako sa kanya at hindi ko alam kung pupuntahan ko ba siya sa kanila o hihintayin kong pumasok. Papa Dudut, maghapon kong hindi nakita si Piping, hindi siya pumasok. Nanlumo ako. Tinawagan ko siya pero hindi rin po ito sumasagot. Inisip ko kung anong nangyari sa kanya, bakit hindi siya pumasok. Nakausap ko ang mama niya, dinala pala sa ospital ang papa niya. Pagkalabas ko sa trabaho ay dumiretso ko sa ospital kung saan ay nakakonfine ang papa ni Piping. Na-stroke daw ito at si Piping ang nagbabantay dito. Nadatnang ko siyang nakaupo sa tabi ng papa niya. Inaasikaso niya ito at ewan ko, Papa Dudut, pero natuwa ako sa mga nakita ko. Kahit pala barumbado itong si Piping ay mabait pala ito at maalagang anak. Hindi ko nakita yun noon dahil puro kalokohan lamang ang alam niyang gawin kapag magkasama kami. Sa puntong yon, Papa Dudut, ay may hindi ako may paliwanag na paghanga para sa kanya. Hi. Ikaw pala. Pasensya na, hindi ko nasagot ang tawag mo. Emergency kasi. Kumusta na siya? Okay na siya. Nga eh. Baka rin pag okay na si Papa, ako na lang muna magbabantay sa kanya. Nakausap ko na si ate. Pinapatigil na muna niya ako magtrabaho. Kaya hindi na tayo madalas magkikita. Okay lang yun. Ang mahalaga maging maayos ang papa mo. Namiss kita. Ha? Kako, namiss kita. Maghapon lang kita hindi nakita. Miss na kita kaagad. Sus? Hindi ka lang kasi sanay na walang inaasar maghapon kaya ganun. Seryoso ako, namiss talaga kita. Napag-isipan mo na ba yung sinabi ko? Payag ka na ba? Tungkol saan? Ito naman kunwari pa.
Yung sinabi ko na subukan natin kung pwede maging tayo. Ah, yun ba? Oo, yun nga. Sige. Talaga? Oo nga. Yan! Boses mo? Magising papa mo. Ay, oo nga pala. Payag ako pero may kondisyon ako. Bakit may kondisyon pa? Siyempre, para makasigurado ako. O sige, anong kondisyon? Kapag nararamdaman mo na inaatake ka na ng pagkababaero, sabihin mo lang sa akin, ha? Para hihiwalayan agad kita. Kasi ayoko magka-boyfriend ng mahilig sa babae. Bawal ka rin tumingin sa maputi kasi yung mata mo umiilaw pag nakakakita ng white lady. Dami ng kondisyon ah. Baka magising ang papa ko bigla sa dami niyan. Ayoko mangako, Pards. Pero hayaan mo. Kapag feeling ko di tayo okay na magsyota, sasabihin ko kagad. Sige, ay meron pa pala. Ano na naman? Uy, papaalala ko lang sa'yo ha. Girlfriend na matino ang kailangan ko, hindi gwardiya sibil. Ayoko ng siloso. Ayoko ng madaming bawal at ayoko ng makulit. Mag-break na lang kaya tayo. Parang ayaw ko na yatang subukan na maging tayo ah. Ay hindi pwede. Wala nang bawian. Naka-oo na ako sa'yo eh. Tayo na eh. Kaya susunod ka sa ayaw at sa gusto mo. Mag-break na tayo. Ayoko na agad. Ngayon pa lang, alam ko na ang kahinat na ng relasyon natin eh. Ay hindi. Sabi mo subukan, di ba? Ayan, susubukan natin. Ako ang boss mo ngayon. Talo mo pa ang nanay ko ah. Si mama maluwag yun sa akin. Saka si mama, mabait, hindi masungit. Hindi ako ang mama mo. Si baby ako kaya magdusa ka. Ikaw ang mapilit eh. Grabe, akala ko pag ikaw ang syota ako masaya. Kasi nga, tropa kita. Iba na ngayon. Hindi na tayo tropa. Magkarelasyon na tayo. Hindi na pwede yung mga pinagagagawa mo. Umayos ka. Ayos naman ako. Ikaw lang hindi ayos. Ah, basta. Tapos parts pa rin tawagan natin ah. Okay yan, para hindi alam ng mga chicks na may syota akong tigre. Subukan mong mambabae. Makakatikim ka talaga sa akin. Oo na, oo na. Eh ano ba yung dala mo? Kainin na natin. Nagugutom na ako. Prutas to para sa papa mo. Patong ko na sa lamesa ah. Hindi pa pwede kumain si Papa. Eh anong dala mo para sa bantay? Manok at spaghetti lang, tsaka french fries. Ang alam ko, paborito mo to eh. Okay naman na. Akin na. Upo ka dito sa tabi ko. Sabay na tayong kumain. Kuhain mo na isang silya. Wala ka talagang kasweet-sweet sa katawan. Sa ibang babae, ang lambing-lambing mo. Ba't sa akin ganyan ka? Pards, yung mga babaeng yun, babaeng babae talaga. Ikaw alanganin. Ay, joke lang. Pagod kasi ako kaya pasensya ka na. Bawin na lang ako na lambing pag wala na akong isipin. Naunawaan ko naman eh. Sige na, kumain ka na. Nagbibiro lang din ako. Hayaan mo. Pagkalabas ni Papa dito, ikaw ang una kong pupuntahan. Babawi ako. Pero Pards, in fairness, maganda ka ngayon ha. Salamat. Umayos man o hindi ang relasyon natin, huwag ka na magpapalit ng image ha. Mas bagay sa iyo ang ganyan. Salamat. Pananamit lang ang sabi kong baguhin mo, hindi pagiging mainhin. Okay na akong balahura ka. Tsaka hindi ako sanay na smile ka ng smile eh. Sira ulo, nagpa-practice lang ako. Kumain ka na nga lang, batukan kita dyan eh. Papa Dudut, naging maayos ang relasyon naming dalawa ni Piping. Mabait pala siya at mapagmahal. Ibang klase nga lang ang pagtrato niya sa akin. Mag-boyfriend kami pero parang ganoon pa rin kaming dalawa. Nagkaiba nga lang dahil may relasyon kami ngayon kesa dati. Nabawasan ang kulit, nabawasan ang lakad kasama ang barkada. Mas madalas na kaming dalawa lamang ang magkasama. Akala ko ay okay ang magiging samahan namin, Papa Dudut, na magtatagal kami dahil compatible naman kami sa maraming bagay. Masaya kaming magkasama pero hindi pala dahil nakikita ko pa rin sa kanya ang pagkababaero niya. Hindi pala ako ang babago sa pagkatao niya. Kinausap ko siya ng masinsinan, Papa Dudut. Mas gugustuhin ko na lamang na masaktan ako ngayon kesa patagalin ko pa ang relasyon namin na hindi rin naman magiging maayos. Isasalba ko na lamang ang pagkakaibigan namin kesa maging mag-boyfriend kami, Papa Dudut.
dito sa tabi ko. Mag-usap tayo. Tungkol saan? Masaya ka ba sa relasyon natin? Bakit mo naman naitanong yan? Hindi lang tayo magkarelasyon. Sanggang dikit din tayo. Kilala kita kapag masaya ka o malungkot. Masaya naman ako sa relasyon natin ah. May iniisip lang talaga ako. Sinong iniisip mo? Yung bagong kakilala mo na Tisay? Paano mo nalaman ang tungkol dun? Ako pa ba ang hindi makakaalam nun? Di ba sinabi ko naman sa'yo, sabihin mo sa akin kaagad? Hindi yung sa iba ko pa malalaman, maintindihan ko naman. Sa totoo lang, masaya naman ako na tayo eh. Kaya lang, ewan ko ba? Para nung tumatagal na tayo, parang bigla akong naramdaman na mas okay ako na tropan na lang tayo. Kaya lang, hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa'yo eh. Baka kasi magalit ka. Masakit sa akin ang sinasabi mo kasi totoong minahal kita. Pero tama ka. Sa umpisa pa lang naman ng relasyon natin, naging totoo na tayo sa isa't isa. Kahit masakit sa akin, mas okay na yung ganito. Hindi ka galit? Bakit ako magagalit? Sa hindi tayo okay eh. Kaya lang, may hihilingin ako sa'yo. Ano? Wag muna tayong mag-usap ha. Mag-iwasan muna tayo hanggat hindi pa ako nakaka-move on sa'yo. Sorry ah, nasaktan kita. Okay lang. Pero masakit talaga eh. Ikaw kasi. Sorry na. Hindi ko naman alam na mai-inlove ako sa iba eh. Ayoko namang sabihin sa'yo kagad kasi nahihiya ako sa'yo. Bakit kasi pumayag pa ako na makipagrelasyon sa'yo? Mabuti pang si Pektoy na lang sinota ako eh. Ay, di ako papayag. Kung magbo-boyfriend ka, gusto ko yung maayos. Hindi sa gaya niya o sa gaya ko. Unang boyfriend mo ako tapos ganito pa nangyari. Siraulo kasi talaga ako eh. Oo nga, siraulo ka. Ayoko lang na mas masaktan ka. Mabait ka. Hindi mo deserve ang kagaya ko. Sana naisip mo yan nung kinulit mo ko. Masakit eh. Kaya lang sabi mo nga mas okay na yung habang maaga tinatapos na, edi tapusin. Alam ko naman na masasaktan kita sa gagawin ko. Kaya lang ayoko magpanggap sa harap mo. Nakakatawa no? Akala ko magiging masaya ang buhay ko na kasama kita. Okay naman tayo eh. Tapos malalaman ko na may dinidigahan ka na naman. Sana sinabi mo agad para nasamahan kita. Para nakita ko kung anong itsura ng ipapalit mo sa akin. Parang hindi na tama yun kapag ginawa ko yun. Alin yung tama? Yung ganito? Minahal mo ba talaga ako? Oo naman. Pero bilang kaibigan lang. Sinubukan ko naman talaga eh. Kaso nakikita ko na mas nahuhulog ka na. Tapos nung makilala ko si Tisay, doon ko lang na-realize na kaibigan lang talaga ang pagmamahal ko sa'yo. Ang daya mo naman. Sana hinintay mo muna akong unang makahanap ng kapalit mo. Paano ka makakahanap? Kung nakikita ko na nahuhulog ka na sa akin, habang ako naman hindi. Buti na lang pala hindi ko naibigay ang sarili ko sa'yo, no? Pards, may respeto ako sa'yo. Kahit pa magubad ka sa harap ko, hindi kita gagalawin. Tama na yun, nasaktan kita. Hindi maatim na konsensya ko na pakialaman kita. Ang sakit ah. Kahit maghubad talaga, ganun ako kawalang appeal sa'yo? Hindi naman sa ganun. Kaya lang nire-respeto kita. Mahal kita bilang kaibigan. At kahit na barumbado ako, iginagalang pa rin kita. Hindi naman ako kagaya ng iba dyan na nagte-take advantage. Salamat sa paggalang kahit sinaktan mo ko. Sorry talaga sa nangyari. Alam mo bang tuwan-tuwa si mama na ikaw ang girlfriend ko? Siguradong kapag nalaman nun na wala na tayo, mababatukan ako nun. Seryoso ka na ba kay Tisay? Ewan ko, hindi ko pa rin masabi. Kilala mo naman ako. Baka sa una lang din tapos pag nakita ko na naman na hindi masaya, babay na. Magpakatino ka na kaya? Kawawa mga babae sa'yo. Akala mo yata Adonis ka na hulog ng langit sa kababaihan eh. Hindi nila alam bangungot ka sa aming mga babae. O hindi ah, mabait ako. Mabait ka lang pagtulog. Pag ikaw kinarma, tatawanan pa kita. Baliw. Malay mo, sa bandang uli tayo pa rin. Sana wag na. Grabe ka naman. Na-trauma ka agad sa akin? Oo, baliw ka kasi. Pero seryoso, sana si Tisay na ang huli. Sana. Sorry uli ah. Ganun na lang yun? Oo na, kuha ko na. Umorder ka na kung anong gusto mo, ako magbabayad. Ganyan! Magte-take out ako para kay mama at papa ah. Hoy, wala pa akong sweldo, huwag kang abusado.
Basta magte-take out ako. Bahala kang maghugas ng plato kung wala kang pambayad. Sige na nga, konti lang ha. Kunti lang naman. Isang crispy pata lang at isang box ng pizza. Samahan ko na rin ng soft drinks sa pansit ha. Salamat. Ikaw ibabayad ko. Papa Dudut, aaminin ko na nasaktan ako sa mga naging desisyon ni Piping. Minahal ko siya ng totoo at hindi ko naisip na darating ang araw na magiging ganito kami. Gaya ng sinabi ko sa kanya noong mag-usap kami ay iniwasan ko siya. Nag-leave ako ng 1 linggo para makaiwas sa kanya at nabalitaan ko rin na sila na nga ni Tisay. Sa text na lamang kaming dalawa nag-uusap, Papa Dudut. Nagkukumustahan, nagtatawagan at nagdesisyon na din akong magpalipat ng schedule. Sinubukan kong magpanggabi para na rin makaiwas ng tuluyan sa kanya. Unti-unting natutunan kong kalimutan ang nararamdaman ko para sa kanya. Mahirap lang pala sa umpisa pero kapag desidido ka talagang mag-move on ay magagawa mo din. Papa Dudut, 1 taon pagkatapos naming mag-break ni Piping ay sinagot ko ang manliligaw ko. 2 taon din kaming nagkarelasyon bago kami nagpakasal. Mabait ang napangasawa ko, negosyante siya dito sa Aklan at pinatigil na niya ako sa pagtatrabaho noong magkaanak kami. Ikinuwento ko sa kanya lahat ng tungkol sa amin ni Piping at natatawa na lamang siya at nagpasalamat na kahit ganon si Piping ay iginalang ako nito at hindi sinamantala ang aking kahinaan. Nabalitaan ko sa aking mga dating kasama sa trabaho na may asawa na din si Piping at anak. Ipinagpaalam ko sa asawa ko na kukuhain ko ang number ni Piping para makilala niya rin ang taong minsan ay nagpasaya at nanakit sa akin. Si Piping ang itinuturing kong matalik na kaibigan at masaya ako para sa kanya dahil natagpuan na rin niya ang babaeng seseryosohin niya. Ipinakilala ko si Piping sa asawa ko, Papa Dudut, at madali silang nagkasundo. Kagaya ko ay hindi rin naging mahirap sa kanilang magkapalagayan ng loob dahil mabait ang asawa ko at maunawain. Mabait din ang napangasawa ni Piping pero hindi si Tisay. Morena din itong kagaya ko. Kaya natatawa kaming pareho sa sinapit ng lalaking mahilig sa white lady. Papa Dudut, salamat po sa pagbasa ng aking sulat. Sana'y naging inspirasyon ng kwento ko sa mga listeners mo. Hindi man kami nagkatuluyan ni Piping ay napatunayan naman namin na kahit minsan na nagkaroon ng hindi pagkakunawaan ng pagkakaibigan namin ay naayos po ito. Naniniwala ako na ang tunay na magkaibigan, magkalayuman o magkalapit, magkasamaan man ang loob ay kung tunay ang ipinakita mong pagmamahal sa kanila ay kusay itong maaayos nang hindi kailangang pag-usapan at balikan ng sakit na dulot ng nakaraan. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Baby. Barangay Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com.